Ate, 20 lang. Ano lang po, 100. Ah. Opo, unlimited. Nawala yung wallet ko. Gago! Ay, wala ko yung motor. Ito ma'am, pwede. फेरि हाँसु होइन दोरी चल्छ क्या No, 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 no. Yan, shout out sa mga taga-Pitron. Nakita mo yung pinsan ko, madam? Hinahanap ko sa yung pinsan ko eh. Nakita mo, madam? Ito yung picture niya. Oh. Yan mo yung hinahanap ko. Ayan. Thank you, madam.